Lola, sigurado po ba kayo sa pupuntahan natin? Oo, sigurado ako. Doon natin matatagpuan si Father Isidro. May nakarating sa aking balita na malapit daw doon nakatira yung mananambal na makakapagturo sa atin para maputol na ang sumpa ng pamilya natin. Paano kung wala? Paano kung masayang na ang pagod natin at bumalik na naman tayo sa umpisa? Tsaka pari yun. May pari bang naniniwala sa mananambal? Magtiwala tayo sa Diyos, Apo. Saka iba si Father Isidro. Bukas ang isip niya sa mga ganong bagay. Isa pa ay lumalaban sa mga aswang yon. Hindi masasayang ang pagod natin. Malakas ang pakiramdam ko na ito ang pinakahihintay natin. Ang makalaya tayo sa sumpang ito. Paano kung malaman ng mga taong pagkatao natin? Baka mamaya kuyugin tayo dun. Hindi mangyayari ang kinatatakutan mo, Isabel. Kasama natin ang Panginoon. Anong gagawin mo kapag nalaman mo na may isang lihim ang inyong pamilya na hindi mo magawang tanggapin? Paano kung isang araw ay nalaman ng ibang tao ang lihim na ito? Iniwasan, pinag-usapan at kinutya kayo. Bukas po ang comment section at maaari ninyong ilagay ang inyong opinyon at kasagutan. Lahat ng katanungan na yan ay masasagot kapag nakinig kayo hanggang dulo ng kwentong ito. Kasalukuyang 6:30 ng gabi ng Miyerkules nang simulan kong isulat ang liham na ito. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalan na Isabel, 35 years old. Ang kukwento ko po sa inyo ay nangyari 11 years ago. Mula sa Maynila ay umuwi ako sa probinsya namin sa Capiz para samahan ang lola ko sa pagtuklas ng kasagutan na magpapalaya na ayon sa kanya ay isang sumpa ng aming pamilya. Hindi ko alam na sa pagbabalik ko ay doon na masusubukan ang tibay ng loob at pananampalataya ko sa Diyos. Ito po yung bahay. Lola Esmeralda, tuloy po kayo. Maganda. Maayos. Pwede na sa amin ito ng aking apo. Malinis na po ang bahay pati ang mga kwarto. May mga gamit din po sa kusina kapag magluluto kayo. Sabi ni tita, ituring nyo na daw po na parang sa inyo itong bahay. Abala lang po siya sa trabaho kaya hindi siya ang sumundo sa inyo kanina. Sabihin mo sa tita mo walang problema. Kami ang dadalaw sa inyo kapag may libreng oras na siya. Maraming salamat, iho. Wala pong anuman, Lola Esmeralda. Lola Esme na lang ay tawag mo sa akin dahil mahaba ang pangalan ko at mahirap bigkasin. Sige po. Lola? Tulungan na kita sa mga dala mo. Salamat. Ako nga pala si Dino. Ako naman si Isabel. Matipid lang akong ngumiti sa kanya. Pagkatapos ay pumasok na ako sa loob ng bahay. Simple lang yon, konkreto, apartment style at malapit sa mismong bayan. Ang likod bahay ay maraming puno at mga kawayan. Parang musika sa pandinig ko ang tunog ng mga dahon at sanga na sumasayaw sa saliw ng marahang ihip ng malamig na simoy ng hangin. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako doon, pero ang sabi ni Lola, hindi daw kami uuwi hanggat hindi namin nahahanap ang solusyon sa problema ng pamilya namin. Bago kami dalhin ng papa ko sa Maynila para doon manirahan at pag-aralin ng kolehiyo, si Lola Esmeralda ang nagpalaki at nag-alaga sa akin. Sa edad na 12 anyos, ay tinuturuan na niya ako na makipaglaban. Sa murang edad, ay binuksan na niya ang isip ko na kami ay may dugong aswang at tungkulin namin na ipagtanggol ang mga tao laban sa ibang aswang na pumapatay. Malapit na pala ang piyesta dito. Opo. Ito pong darating na Sabado. Sakto palang dating natin dito, Lola eh. Masaya ang fiesta dito, Apo. Maraming pagkain sa bayan at mga paninda.
Hayaan mo. Ipapasyal kita sa bayan. Dino, sige na at iwan mo na kami dito. Masyado ka na namin naaabala. Wala po yung lola. Sige, Isabel. Una na ako. Salamat ha. Ano, masaya ka ba dito sa tutuluyan natin? Opo, maayos yung bahay tsaka 2 pang kwarto. Pwede mo okupahin yung mas malaking kwarto. Kanino po bang bahay to, Lola? Sa Tito Edgar mo ito. Kaya lang, mula nang pumanaw siya ay nabakante na ito dahil bumalik na sa kanila ang Tita Mariel mo. At yung si Dino ay pamangkin niya. Lola, magtatagal ba tayo dito? Hindi ko alam, Apo. Kasi po kung magtatagal tayo dito, naisip ko lang na kailangan ko po magtrabaho para may pangtustos tayo sa araw-araw natin. Ayoko naman na kung kailan mauubos na yung dala nating pera tsaka tayo kikilos. Kung yan ang gusto mo, sige gawin mo. Habang kayo naman po, hanapin niyo ang kailangan hanapin. Salamat, Apo, ha. Dahil sinamahan mo ako rito. Iniwan mo ang magandang trabaho na naghihintay sa'yo sa Maynila para dito. Ayoko naman po kayong pabayaan na gawin to mag-isa, lalo na para sa pamilya natin to. O siya, sige. At simulan na natin ang mag-ayos dito. Tamang-tama at may refrigerator pala. Mailalagay natin ang dala nating pagkain. Siya nga pala. Mamaya samahan mo ako doon sa simbahan. Opo, Nang matapos namin ayusin ang aming mga gamit, ay kumain kami ng tanghalian at nagpahinga bago lumabas. Habang naglalakad sa bayan, ay hindi ko napigilan ang mapangiti nang makita ang makukulay na banderitas na nakasabit sa mga poste. Marami na rin ang nagtitinda ng iba't ibang pagkain sa gilid ng daan. Marami ring mga kabataan ang namamasyal doon sa bayan. Hanggang sa nakarating na nga kami sa simbahan. Walang misa, pero pumasok kami doon at lumuhod si Lola. Ako naman ay naupo at pinanood siyang magdasal. Panginoon ko, alam ko po na bukasan yung puso at tenga para sa lahat. At kabilang na ang mga gaya namin. Dinggin niyo po ang aking panalangin. Palayain niyo po ang pamilya namin sa sumpang ito. Lord, alam ko po na naririnig niyo kami. Naniniwala ako na darating ang araw na matatapos din ang lahat ng to. Makakalaya kami sa sumpa na to at mawawala ng takot ni Lola at mapapanatag ang puso niya. Lola Esmeralda! Father Isidro. Narito pala kayo. Kailan pa po kayo dumating? Kanina lang. Kasama itong apo ko, si Isabel. Magandang hapon po, Father. Magandang hapon naman. Dito ho tayo mag-usap. Apo, hintayin mo na lang ako sa labas. Sige po. Sinunod ko si Lola. Lumabas ako ng simbahan. Naglakad-lakad ako sa paligid. Tumingin sa mga nagtitinda. Nang makakita ako ng nagtitinda ng mga sariwang bulaklak, ay naisipan kong bumili nang sa ganon ay mas gumanda ang bahay namin. Habang naglalakad papasok sa simbahan, ay may biglang lumapit sa aking lalaki. Gwapo siya, malaboy next door ang dating. Medyo mahaba ang buhok, mapusyaw ang kayumanggi niyang balat. Maganda ang pares ng mga mata. Katamtaman ang tangos ng ilong at natural na pula ang mga labi nito. Nakasuot siya ng pantalon na maong, puting t-shirt sa loob ng itim na polo sa ibabaw at rubber shoes. Isa pang napansin ko sa kanya ay ang dala niyang kamera. Hi, miss. Hi. Kilala ba kita? Hindi. As you can see, I am a photographer. Naghahanap ako ng model tapos ang background ay yung simbahan. Kung wala ka namang gagawin, ikaw sana ang kukunin ko? Ako? Model? Sorry, hindi po ako nagmo-model. Narinig mo na ba yung kasabihan na there's always a first time? Huwag kang mag-alala. Iga-guide kita.
Kilos ka lang ng natural. Sasabihin ko kung anong pose ang gagawin mo. Basta relax ka lang. Bakit ako? I found you beautiful, miss. Perfect pa yung height mo na maging model. At kanina pa kita pinagmamasdan mula dun sa flower shop. Alam kong weird pakinggan at medyo stalker ang dating pero sinadya ko talagang sundan ka dito. Teka, babayaran mo ba ako? Business-minded ka, ha? Gusto ko yan. Okay, bayaran kita ng 3,000. Okay na sa akin ang 2,000. Basta tulungan mo ako maghanap ng trabaho dito. Trabaho? Gusto mo sa akin ka na lang magtrabaho eh. Sakto, nangangailangan ako ng office worker. Aba, ayos ah. Ano? Deal? Deal. By the way, I'm Carlo. Isabel. Bagong lipat ka dito? Oo, kasama ko si Lola. Nandyan sa loob, kausap ni Father Isidro. Tiyak na matutuwa siya kapag pinalita ako na may trabaho na agad ako. Ano? Simulan na natin ang photoshoot? Sige, ano bang gagawin ko? Dahil elevated ang simbahan mula sa main road, mula doon sa kinatatayuan namin, ay kailangan pang umakyat ng ilang baitang ng hagdan bago makarating sa malawak na landing papasok sa main entrance ng simbahan. Pinapwesto niya ako sa hagdan at halos humiga siya sa simento habang kinuhanan ako ng larawan. Madali ko namang nagamay ang gagawin hanggang sa natural na akong nakagawa ng mga iba't ibang pose sa harap ng kamera. Parang nakisama pa ang hangin dahil nagkaroon ng natural effect ang paglipad nito sa mahaba kong buhok. Okay, nice pose. Yan, ganyan. Taas mo ng konti yung bulaklak. Amuyin mo. Tapos, pumikit ka ng nakangiti. Hawiin mo yung buhok mo. Yes! Perfect! Buti pala nagayos ako ng konti kanina bago ako umalis. Ayun nga ang nagustuhan ko sa mukha mo eh. Walang masyadong makeup pero parang may sariling filter. Natural beauty. Gusto mo makita yung pictures mo? Sige nga. Oh, tingnan mo. Hala, oo nga, ang ganda. Ang galing mo naman. Mas magaling ka. Hindi mo lang alam na may talent ka sa pagmamodel. Uy, thank you ha. Ako dapat na magpasalamat dahil pumayag ka kahit na hindi mo ako kilala. Walang ano man yun. Hindi ka naman mukhang serial killer tsaka at least may 2,000 ako. Thank you. Kunin ko pala yung number mo para ma-text kita kung kailan at anong oras ka pupunta sa studio. Para ma-orient kita. Okay. Nang mga sandaling yon, habang nasa labas ako at busy sa pagmomodelo kay Carlo, si Lola Esmeralda naman ay seryosong nakikipag-usap kay Father Isidro. Naroon sila sa garden ng simbahan sa likod at naglalakad-lakad. Hindi maiwasan ni Lola na maging emosyonal habang nagkukwento. Alam kong alam niyo ang pinagmula namin. Kaibigan niyo ang aking kapatid. Ang totoo, kung iisipin na hindi dapat ako mag-alala dahil hindi kami nananakit ng tao. Ni hindi kami nagpapalit ng anyo. Normal na ang buhay namin. Pero dala ko pa rin ang mabigat sa puso ko ang katotohanan ng pinanggalingan ng pamilya ko. Father, bago man lang ako mawala sa mundo, gusto kong iwan sa mga apo ko ang buhay na malaya sa sumpa. Natatakot ako na dumating ang araw na biglang mabuhay ang sumpa sa isa sa kanila. May ahawa ang Panginoon, Lola Esmeralda. Patuloy kang manalangin. Naririnig niya ang hinaing ng inyong damdamin. Huwag kayong mag-alala. Tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Salamat po. Pero sa ngayon kailangan ko rin ang tulong niyo. Tungkol saan? May dalawa ng bangkay ang natagpuan nitong dalawang magkasunod na buwan. Ang nakapagtataka, natatagpuan ng mga ito kinabukasan matapos ang unang gabi ng kabilugan ng buwan. Wakwak ang mga tiyan at walang lamang loob.
Isa lang ang alam kong kayang pumatay ng ganon. Aswang. May aswang dito. Yun nga po. At minsan ko nang nakasagupa ang aswang na yon. Malakas siya. Mukha siyang halimaw. Ang simbahan kasama ang kapulisan at ang lokal na pamahalaan. Inisikap namin ilihim ito sa mga tao. At nang sa ganon ay hindi sila matakot. Pero mas delikado kapag itinago nyo ito. Maraming tao ang lumalabas sa gabi, lalo na sa madaling araw. At mas lalo na ngayon na magpipiesta. Mas malaki ang pagkakataon niya may mabiktima ulit. Kaya nga kailangang mahanap at mapatay agad ang aswang na yun. Susubukan ko po ang magagawa ko. Tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Gabi, pasado 9:30. Dahil hindi pa ako inaantok at mahina ang signal ng network ko sa loob ng bahay, naisipan kong lumabas sa bakuran para makasagap ng mas malakas na signal. Kumuha ako ng upuan at pumwesto doon habang binibisita ko ang aking social media account at nakikipag-chat sa mga kaibigan ko. Maya-maya ay lumingon ako nang sumilip sa pinto si Lola. Isabel, bakit nariyan ka pa sa labas? Sumasagap lang po ako ng signal tsaka di pa ako naantok, Lola. Mag-iingat ka dyan ha. Naikwento ko na sa'yo ang pinag-usapan namin ni Father Isidro. Opo, wag po kayo mag-alala. Di naman ako takot sa kanila eh. Mas takot pa nga sila sa akin. Kahit na, mabuti na yung sigurado. Opo. Ay, Lola? Bukas na pala ako magsisimula sa bagong trabaho ko. Ay siya nga. Natutuwa ako na mabait pa rin sa atin ang Diyos kahit na ganito tayo. Tingnan mo nga. At ang trabaho pa mismo ang lumapit sa'yo. Oo nga po eh. Tsaka mukha namang mabait si Sir Carlo. Sana ay maipakilala mo ako sa kanya. Isang beses isasama ko siya dito pa uwi. Lola, narinig niyo yun? Ang aswang. Sumasalakay na naman siya. Kailangan kong tulungan yung babae, Lola. O sige, dalhin mo to. Itakat bundot pagi. Kapag lumaban ang aswang ay isaboy mo sa kanya itong laman ng bote. Opo, Lola. Mag-iingat ka. Nagmamadali kong kinuha ang mga armas na bigay ni Lola. Mabilis akong tumakbo sa labas at hinanap ang pinanggagalingan ng sigaw ng babae. Umikot ako sa paligid, naghanap sa likod ng mga makakapal na halaman hanggang sa muli siyang sumigaw at doon ko siya natuntun. Tulungan niyo ako! Wag! Wag! Hoy! At sino kang matapang na sumugod dito? Huwag kang makialam dito. Kung ayaw mong pati ikaw ay madamay. Miss! Tulungan mo ako, Miss! Lumayo ka sa babaeng yan! Talagang makulit kang babae ka. Kaya sige, pagbibigyan kita sa gusto mo. At ikaw ang uunahin kong patayin. Sige! Lapit! Mabilis tumakbo papunta sa akin ang aswang. Pero bago pa nakalapit ay agad ko itong sinalubong ng malakas na hagupit ng buntot pagi. Sabay saboy ng laman ng bote na hawak ko. Malakas na sumigaw ang aswang at nahawakan ang kanyang muka nang para yung asido na lumapnos sa kanyang balat. Galit na lumingon sa akin ito at mabilis akong nilapitan, sabay sakal ng mahigpit sa leeg ko. Hindi ako nanlaban at hinayaan ko siya na ibangga ang likod ko sa katawan ng puno. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa mukha ko. Sandali, isa ka rin. Kung ganun, bakit? Dahil hindi tayo magkatulad, hindi ako demonyong gaya mo! Babalikan kita. Magtutuos tayo! Sisiguraduhin kong hindi ka na makakabalik! Nagulat ang aswang nang bigla ko siyang saksakin sa tiyan at sinundan ko pa iyon ng ikalawang mas malalim na saksak.
Bigla akong binitiwan nito at tumakbo palayo habang nanghihina dahil sa malalim na sugat na binigay ko. Hahabulin ko pa dapat siya pero bigla kong narinig ang malakas na iyak ng babae. Mabilis akong lumapit at nanlaki ang mata ko. Bigla akong nataranta nang makita ang sugat niya sa braso. Nakagat ka niya? Opo. Halika, sumama ka sa akin. Gagamutin natin yan. Salamat po. Mamaya ka na magpasalamat. Mas mahalaga ngayong maagapan natin yan. Halika na, bilis. Paalis na sana kami nang biglang dumating si Lola na dala ang gamit niya sa panggagamot. Agad naming inasikaso ang babae. Hindi madali ang panggagamot sa mga nakagat ng aswang. Ang sabi ni Lola, kailangan daw paduguin ng husto ang sugat kung saan ito kinagat para lumabas ang laway na naiwan doon para hindi ito tuluyang pumasok sa katawan ng tao. Dahil posible na maging aswang din ang taong nakagat nito kapag hindi naagapan at nagamot ng tama. Nang matapos ay nilinis ni Lola ang sugat ng babae at nilabas ang kanyang langis at dinasalan yon saglit. Pagkatapos ay tinapalan ng mga dinikdik na halamang gamot sa kabinalot ng malinis na tela. Asahan mo na lalagnatin ka magdamag. Uminom ka agad ng gamot para bumaba ang temperatura mo. Kailangan bukas ng umaga ay bumaba ang lagnat mo. Opo, maraming salamat po. Ihatid na kita sa inyo. Pabuti pa nga at pagkatapos ay umuwi ka kaagad. Opo. Ayon kay Carlo, ang magiging trabaho ko ay nasa clerical side. Tatanggap ng bookings, tatawag sa mga clients at iba pang clerical works. Bukod sa amin ni Carlo, ay mayroon din siyang 3 assistant at isa na dito si Dino. Matapos magkasundo sa sweldo, ay pinagsimula na niya ako sa trabaho. Mabuti na lang din, marami akong alam sa computer kaya hindi ako nahirapan. Habang busy ako sa ginagawa ko, umangat ang tingin ko nang pumasok si Carlo na may dalang 2 kape. Gusto mo? Kape? Sure. Salamat, sir. Kumusta naman ang unang araw mo sa trabaho? Ayos naman. Sabihin mo lang sa akin kung may kailangan ka. Huwag ka mahihiya. Okay, salamat, sir. Halos sabay kaming napalingon nang pumasok si Dino. May dala itong isang paper bag at mula sa loob ay may kinuha siyang cheeseburger at fries saka nilagay sa mesa ko. Nawala sa pagkain ang atensyon ko nang magsalita siya at ibalita ang nangyayari sa bayan na yon. Ang tungkol sa aswang. Ang lihim na iniingatan nila Father Isidro ay tuluyan ng naging laman ng usapan ng mga tao doon sa bayan. Nabalitaan niyo na ba? Ang alin? Si Aning, yung chismosang tindera dyan sa bakery. Hinabol at kinagat daw ng aswang. Ayun, nilagnat kagabi. Ano? Aswang? As in aswang. Kinagat siya dito sa braso. Buti na lang daw at may tumulong sa kanyang maglola. Kaya siya nakaligtas. Ginamot pa daw siya eh. Kung hindi daw dahil sa kanila. Tsaka kung hindi patay, baka naging aswang na rin siya ngayon. Teka, kumusta na daw yung aning? Okay na. Pero ang sabi ni Ate Liway, ang sabi sa kanya ni Aning, hindi naman daw yung kagat ng aswang. Hinabol siya ng aso kagabi, tapos kinagat. Ewan, basta bumaba na daw ang lagnat. Alam mo naman kung gaano kadaldal yung si Aning eh. Kalat na sa buong bayan yung nangyari sa kanya. Dapat talaga mag-iingat tayo lalo na sa gabi. Hindi ko alam na totoo pala ang mga aswang na yan. Totoo yun. Minsan na ako nakakita ng aswang kaya masasabi ko na totoo sila at delikado mga nilalang. Kaya kayo kapag may shoot sa labas, sikapin niyo umuwi bago gumabi ha. Uy, kainin mo na nga yung cheeseburger mo ha. Okay, salamat dito ha. May lunch na ako. Nang hapon na yon, habang busy si Carlos sa studio dahil sa ginaganap na photoshoot, ako naman ay nag-aasikaso ng kanilang merienda. Kinuha ko ang mga pagkain na pinadeliver saka nagbayad.
Pagkatapos ay sumaglit ako sa convenience store para bumili ng maiinom. Nasa harap na ako ng studio nang huminto at may mapansin. Nakasabit ang isang life-size poster ng picture ko na kinunan ni Carlos sa simbahan. Napangiti ako. Ang ganda ng kinalabasan ng kuha. Pulido. Nagmukha akong totoong model. Ngayon ko lang din naisip na hindi ko rin naitanong sa kanya ng araw na yon kung saan niya gagamitin ang larawan ko. Ikaw yan ano? Oo, hindi ko alam na i-display ni Sir Carlo yung picture ko. Ang ganda mo naman. Ang photogenic mo. Salamat. Model ka ba talaga o sumasali sa mga pageant? Naku, hindi. Wala akong hilig sa ganon. Nagkataon lang na nakita kami ng araw na yun ni Sir Carlo doon sa simbahan. In fairness hindi halata na wala kang alam sa modeling. Bago ka dito, no? Oo, kami ng lola ko. Ako nga pala si Isabel. Ako naman si Liway. Saan ka dito nakatira? Doon sa Barangay 5. Malapit lang yun dito, Kaya lang, papasok na yun ng Kakahuyan eh. Medyo liblib na doon. Oo nga eh. Bahay kasi yun ang tito ko na namatay na. Kasi pagbili, doon na kami pinatira ng asawa niya. Okay. Mag-iingat ka doon. Ang balita ko, doon daw sa gubat na yun nakatira yung aswang. Pero sa kabila ng mga nangyayari sa paligid natin, sana magustuhan mo pa rin dito sa amin. Tahimik dito at masayahin ng mga tao. Laid back ang buhay. Pero nitong mga nakalipas na araw, binabalot ng takot ang mga tao dito dahil sa aswang. Hindi naman ako takot sa aswang eh. Naniniwala kasi ako na walang aswang ang makahihigit sa kapangyarihan ng Diyos. Tama ka sa sinabi mo. Pero mag-iingat ka pa rin sa gabi. Maganda ka pa naman. Baka lapitan ka ng aswang. Salamat. Ikaw rin. Lumipas ang ilang araw. Ang biktima ng mga aswang ay nadagdagan pa. Kaninang umaga lang ay may isang natagpuan sa kabilang bayan. Ang takot ng mga residente ay pilit na tinatakpan ng fiesta na magaganap bukas. Sa kabila ng matinding banta sa buhay ng bawat isa, hindi nagpadaig sa takot ang mga tao. Patuloy ang buhay. Lumalabas pa rin sila sa gabi na parang walang gumagalang aswang. Nang gabing yon ay naroon kami sa isang venue ng kasal kung saan kinuha si Carlo bilang photographer. Kasama ako at si Dino na tumayong assistant. Ako naman ang tagabantay ng booth namin at nagbebenta ng mga official photos sa mga bisita sa kasal. Pasado 10:00 na nang matapos ang programa sa reception. Pagkatapos magligpit ng gamit at makuha ang bayad, ay nagpaalam muna akong magsi-CR. Habang nasa banyo ako, wala akong kamalay-malay na ako pala ang pinag-uusapan ng 2 binatang kasama ko. Kuya, ganda ni Isabel, no? Type mo. Crush lang naman. Ideal girl. Pero pamangkin kasi siya ng namayapang asawa ng tita ko. Para sa akin, medyo awkward naman kung magkagusto ako sa kanya. Para na kasi kaming isang pamilya. Sa bagay. Ikaw, wag mong sabihin hindi ka nagaganda sa kanya. Bakit sa akin mo biglang binaling? Kala mo ba hindi ko pansin? Kuya, kilala kita. Wala naman tayong kliyente na nagpapapicture ng simbahan eh. Tapos dinisplay mo pa sa harap ng studio. Huwag ka maingay. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko eh. May kung anong meron siya na hindi ko maipaliwanag. Parang niya akong minamagnet. Yung kapag tumingin ako sa kanya, gusto ko na lang siyang titigan magdamag. Nako, tinamahan ka na yata talaga. Sa bagay, hindi kita masisisi. Mula mukha at height, pang model. Maganda na, mabait pa. Pansin ko rin na masipag magtrabaho. Mula nang dumating siya, maayos na lagi ang estudyo at malinis. Hindi gaya noon. Puro tayo barako dun eh. Basta atin-atin lang to ha. Sige, hindi ko sasabihin sa kanya
na palagi mo siyang pinipicturan kapag hindi siya nakatingin. Uy, kamaingay. May bala kang ligawan. Hindi ko pa alam eh. Mas gusto ko na magkakilala muna kami ng gusto. Siguro, yaiyain ko ng date pero syempre hindi pa ngayon. Okay na muna sa akin yung araw-araw ko siyang nakakasama sa trabaho. Alam ba niya na magkapit bahay kayo? Hindi ko pa nasasabi. Ibig bang sabihin nito, kuya? Nakalimutan mo na si Ate Nikki? Parte siya ng buhay ko pero kailangan ko ring umusad. Hindi ako pwedeng magpatali sa nakaraan. Basta, huwag mong sasaktan si Isabel. Anong pinag-uusapan nyo? Ha? Nandyan ka pala? Ba't pareho kayo namumutla? Okay lang kayo? Oo. Nagulat kasi kami. Bigla ka na lang nagsalita eh. Kanina ka pa ba dyan? Hindi naman. Ano, tara na? Sige, halika na. Nagbiyahe kami pauwi. 11:30 na nang makarating kami sa studio para magbaba ng mga gamit. Nauna nang umuwi si Dino, habang ako at si Carlo ay naiwan doon para bilangin ang mga pera mula sa mga bumili ng kanilang pictures sa simbahan at reception. Nang matapos ang ginagawa namin, ay sabay na kaming lumabas ni Carlo. Sige sir, dito na ako. Atid na kita. Po, naku, medyo madilim na po doon sa amin eh. Baka mahirapan kayong lumabas. Mas lalo nga dapat kitang ihatid eh. Tsaka, hindi mo kailangan mag-alala sa pag-uwi ko dahil ang bahay ko, yung bahay sa tabi mismo ng tinitirhan nyo. Talaga? Bakit hindi mo sinabi? Eh kanina ko lang naman nalaman. Nakita kita nung nasa bintana ako kaninang umaga. Lumabas ka at bumili ng pandesal dun sa naglalako. Sa gabi kasi, usually kapag nakakauwi ako, hindi na ako lumalabas tapos sarado lang lagi ang pinto at bintana ko. Bukod doon, madalas ka kasing nauunang umuwi. Kapag dumarating ako sa bahay, sarado na kayo. Oo nga. Ang galing ha. Hindi ko naman din napansin yung kotse mo. Pero kung gano'n naman pala eh, di sige. Halika na, sabay na tayo. Dahil mag-12 na ng gabi, halos wala ng tao sa daan. Pasakay na kami ng kotse nang bigla akong matigilan nang makita ang pamilyar na nilalang na biglang lumabas mula sa gilid ng isang gusali. Ang aswang. Paano ko makakalimutan ang itsura nito? Mahaba at patulis ang tenga nito. Malaki at bilog ang itim nitong mga mata. Pero ang bibig ay malapad na gaya sa isang bungo. Labas ang gilagid at matulis ang mga ngipin. Ang mga kuko sa kamay ay mahaba rin at matulis. Sapat na para makapatay ng tao. Bigla kong hinawakan si Carlo sa kamay, sabay hila sa kanya paupo. Carlo, yung aswang! Magtago tayo. Saan? Nakalak na yung studio. Kapag binuksan natin yan, tsak makukuha natin ang atensyon niya. Kapag naman pinaandar natin ang kotse, tsak nahaharang siya sa daan natin. Baka masundan pa tayo sa bahay. Alam ko na. Dito tayo sa likod ng kotse. Sa backseat. Paano tayo magtatago? Basta, sakay. Bilis! Sumunod na lang ako sa sinabi niya. Hindi ko naman pwedeng harapin ang aswang ng sandaling yon dahil baka malaman ni Carlo ang lihim ko. Agad akong sumakay sa backseat ng kotse. Nang sumunod siya, ay dahan-dahan itong sinarado ang pinto at nilak yun. Ganun na lang ang gulat ko nang bigla niya akong tinulak pahiga at patagilid. Biglang kumabog ng malakas ang puso ko nang humiga rin ng patagilid si Carlo. Pero nakaharap sa akin. Yumakap sa bewang ko ang braso niya para magkasya kami sa mahabang upuan. Pagkatapos ay nagtalukbong kami ng itim na tela. Parang sasabog ang dibdib ko ng mga sandaling yon. Hindi dahil sa aswang, kung hindi dahil kay Carlo. Lalong tumindi ang nararamdaman ko nang buksan niya ang flashlight mula sa phone at mapako ang tingin namin sa isa't isa.
Hanggang sa Naamoy ko. Narito lang sila. Nandyan sa tapat yung aswang. Ilagay mo to sa damit mo, bilis. Ano yan? Basta, para hindi niya tayo maamoy. pilit kong dinukot ang maliit na bote sa bulsa ko at binuksan yon. Pigil akong natawa nang pumikit si Carlo at tinakpan ang ilong. Umalingasaw kasi ang amoy ng pinaghalong bawang, luya, sanga at dahon ng makabuhay at kamangyan. Kaya naman ako na ang naglagay nito sa kamay ko at pinahid sa damit niya. Ano ba itong nilagay mo? Ang tapang ng amoy ng bawang? Mamili ka. Titiisin mo ang amoy ng bawang o lalapain ka ng aswang. Sabi ko nga eh. Konting tiis. Nandyan pa ba siya? Dahan-dahan kaming sumilip at lumingon sa mga bintana ng sasakyan. Wala na doon ang aswang, kaya naman maingat kaming bumangon at muling lumingon sa paligid. Bigla kaming tumungo ulit nang lumingon at tumingin sa gawin namin ang aswang. Nang tuluyan itong pumasok sa kakahuyan, ay doon kami nagmamadaling lumipat sa harap. Nagmadali si Carlo na paganahin ang makina ng sasakyan. Ngunit dahil doon ay bumukas din ang headlight. Inatras na niya ng mabilis ang kotse nang biglang bumalik ang aswang. Carlo, bumalik yung aswang. Kumapit ka. Anong akala nyo? Makakatakas kayo sa akin? Patay ka sa akin ngayon! Carlo, ano gagawin mo? Nang tumakbo papalapit sa amin ang aswang, ay sinalubong ito ni Carlo para sadyang sagasaan. Pero agad na nakaiwas ang aswang at nag-dive sa gilid ng daan. Mabilis niyang pinatakbo ang kotse hanggang sa may narinig kaming kalabog mula sa likod. Tumingin sa rearview mirror si Carlo at ako naman ay lumingon sa likod. Bukod sa madilim na daan, ay hindi ko na nakita ang aswang. Ano yung tumunog? Hindi kaya yung aswang? Mabilis ng takbo mo. Imposible makahabol pa yun. Sandali. Bababa muna ako para matingnan. Huwag na. Baka kung ano pa mangyari sa'yo. Diretso mo na. Gano'n na lang ang lakas ng sigaw namin ni Carlo nang mula sa bubong ng kotse ay biglang lumitaw ang ulo ng aswang sa windshield at ang katawan nito ay nasa bubong habang nakangisi sa amin ang nakakapangilabot nitong mukha. Pagkatapos ay bumaba ito sa harap at umangil ng umangil. Sinuntok nito ng sinuntok ang salamin ng sasakyan pero hindi nito magawang basagin yon. Hindi ba't sabi ko na hindi kayo makakatakas sa akin at ikaw na babae ka? Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin! May sa demonyo talaga. Hindi ka pa rin namatay na hayop ka. Kumapit ka ng mabuti. Kailangan niya mamatay agad, Carlo. Akong bahala dyan. Kahit anong gawin niya, hindi niya mababasag ang salamin. Mas binilisan pa ni Carlo ang takbo ng kotse sa pag-asa na makakabitaw ito. Pero mahigpit ang kapit niya at hindi man lang natinag. Hanggang sa napakapit na rin ako ng mahigpit sa car handrails. Nang biglang tapakan ni Carlo ang preno. Doon nakabitaw ang aswang at gumulong pababa. Mabilis niyang inatras ang kotse, sabay abante ulit. Sakto namang tumayo ang aswang at sadya itong binangga ni Carlo. Humagis ang aswang at gumulong sa makapal na damo. Patay na yata siya. Halika na. Umuwi na tayo. Kinaumagahan, pasado 8:00, nang matapos akong maghanda para sa pagpasok sa trabaho, natigilan ako nang makitang malinis pa rin ang pinggan na hinanda ko sa mesa para kay Lola. Lumingon ako sa pinto ng kwarto niya dahil mula roon ay naririnig ko ang kanyang dasal. Nag-oorasyon na naman siya. Ginagawa niya yon araw-araw
nagdarasal para sa katuparan ng kanyang dasal para sa pamilya namin. Dala ang bag, lumapit ako sa pinto at marahang kumatok. Nang hindi sumagot si Lola, ay dahan-dahan ko yung binuksan. Hayo na naman siya. Nakaharap sa kanyang altar. May mga prutas na alay sa harap ng krus na kahoy habang hawak nito ang isang baso na may laman na likido. Pinaikot yun sa nakasinding kandila. Tinaas at muling nagdasal si Lola sabay inom sa laman. Lola? Aalis ka na. Opo. May natagpuan akong halamang gamot. Ang sabi naman na ng balay mabisa daw ito sa mga gaya natin. Maaaring ito na ang sagot sa dasal natin, Isabel. Pero Lola, hindi kaya nagsasayang ka na ng oras sa ginagawa mo? Okay naman na tayo. Hindi naman tayo nagpapalit ng anyo. Mula pagkabata ko, normal naman ako. Ganon din ang ibang miyembro ng pamilya natin. Paano kung biglang mag-iba ang lahat? Kailan ako kikilos? Kapag ang isa na sa inyong mga apo ko ay naging ganap na aswang? Hindi na tayo aswang, Lola. Tao na tayo. Kung may aswang man sa pamilya natin, yun ay si Lolo at ang mga ninuno niya. Ikaw at kayong magkakapatid, kasama na si Papa, at ang iba pang mga anak niyo, normal din naman silang lahat eh. Pero nananalaytay pa rin sa dugo natin ang pagiging aswang. May aswang ba na nakakakain ng bawang? Nakakahawak ng asin na hindi nalalapnos ang balat niya? Nakakahawak ng buntot pagi? Lola, normal na tao tayo. Wala ka nang dapat alalahanin pa. Hayaan mo ako, Isabel. Ginagawa ko ito hindi lang para sa inyo, kung hindi para sa ikapapanatag ng kalooban ko. Opo. Mamayang gabi may pupuntahan kami ni Father Isidro Saan po? sa Karatig Bayan. May kakausapin kami magaling na mananambal. Baka matulungan niya tayo. Sige po. Mag-iingat kayo, Lola. Huwag mo akong alalahanin. Malakas pa ako at kaya ko pang lumaban. Tao po! Isabel! Nandito po si Carlo, Lola. Pwede po ba kayo lumabas sandali para maipakilala ko kayo? Saka na nag-uorasyon pa ako. Sige po. Aalis na ako. Nang marinig namin ang malakas na tugtog mula sa banda na kasama sa prosesyon, lumabas ang mga tao mula sa bahay at establishmento. Ang mga kalalakihan ay bit-bit ang kinalalagyan ng puon ng bayan na yon sa kanilang mga balikat at sumasayaw sa halip na maglakad. Kaya naman kaming mga nanonood ay hindi mapigilang sabayan ang indak ng mga ito. May mga nadadaanan din sila na nagpapaagaw ng mga candy, tsokolate at chichirya. Hindi mawala ang ngiti ko habang nalilibang sa panunood. Hanggang sa may marinig akong sunod-sunod na shutter sound. Natawa na lang ako matapos lumingon nang makita na ako pala ang kinukuhanan ni Carlo ng picture. Kaya pabiru kong tinakpan ang lens ng kamera. Pero umiwas siya at nagpatuloy ng pagkuha sa akin ng larawan. Bakit ba akong kinukuhanan mo? Bakit naman hindi? Perfect subject ka kaya. Naroon sa daan ng perfect subject na sinasabi mo. Hindi ako kumukuha ng larawan na walang bayad. Tsaka hindi naman ako official photographer nila. Napaka mo. E di ibig sabihin sisingilin mo rin ako. Oo naman. Ang dugas mo, no? Kautong-kusa akong kinuna ng picture tapos pagbabayarin mo pa ako. Anong bayad naman? Magkano? Basta malalaman mo rin. Nang makalagpas na sa amin ang prosesyon, ay isa-isa nang nagsibalikan sa kanilang ginagawa ang mga tao. Papasok na sana kami sa studio nang halos sumubsob ako matapos may malakas na bumangga sa likod ko. Mabuti na lang at agad akong naalalayan ni Carlo. Agad akong lumingon at bumungad sa akin ang isang lalaki. Matangkad ito at sa tansya ko ay nasa 6 na talampakan ang kanyang taas. Malaki rin ang pangangatawan habang nakasuot ng farmer's hat. Bigla akong napaatras sa gulat nang bumaba ang tingin ko sa mukha niya. Namumula ang mukha niya
dahil sa mga sariwang sugat na naroon. Parang lapnos ang kanyang balat. Nang mapatingin ako sa mata ng lalaki, ay bigla akong umiwas. Masama ang tingin niya sa akin, na parang anumang oras ay susuntukin ako nito. Anong tinitikin mo dyan? Wala po. Ang buwisit. Paharang-harang sa daan. Aba, gago to ah! Anong sabi mo? Ang sabi ko, gago ka! Ikaw na itong nakabangga, ikaw pang galit? Carlo, halika na. Tama na. Hayaan mo na siya. Agad kong hinila si Carlo pabalik sa studio para makaiwas sa nagbabantang gulo. Dahil ramdam ko na anumang oras ay makikipagsuntukan na siya. Habang nagpatuloy ang lalaki sa paglalakad, si Carlo naman ay kahit nasa loob na ay sinundan pa rin niya ng tingin ang matanda mula sa glass wall. Hanggang sa wakas ay bumuntong hininga ito at bahagyang kumalma. Ayos ka lang? Nasaktan ka ba? Okay lang ako kaya kumalma ka na rin. Eh bastos yun eh. Siya nang nakabangga, siya pang maangas. Sarap bangasin ang uso. Hindi naman ako napano. Baka hindi lang magandang araw niya kaya palagpasin mo na. Kuya, bakit di mo na kayo maglakad-lakad sa labas ni Isabel? Wala naman tayong shoot ngayon eh. Pawala ng init ng ulo. Oo nga naman, halika na. Para kumalma ka. Kain na lang tayo. Ang dami nagtitinda ng pagkain sa labas, oh. Sige na nga. Dino, ikaw na muna bahala dito ha. Oo, sige. Ako na muna ang bantay dito. Mag-date muna kayo sa labas. Loko, anong date? Isabel, sandali lang, may kukunin lang ako sa bag ko. Okay. Habang naghihintay kay Carlo, ay nauna na akong lumabas. Maraming tao ang naglalakad sa bayan. Ang iba naman ay nakikifiesta at dumadayo sa ibang bahay para makikain. Bukod sa mga pagkain, ay may mga nagtitinda din na mga gamit, laruan na pambata at kung ano-ano pa. Hanggang sa mapalingon ako nang biglang lumapit sa akin si Liway. Hi! Uy, ikaw pala yan. Musta? Ayos naman. Ang saya ng piyesta, no? Mamayang hapon, may mga palaro dyan. Talaga? Ngayon ka na ba nakaranas ng piyesta? Hindi naman. Iba kasi ang piyesta dito sa probinsya, iba rin sa Maynila. Mas naramdam mo dito kasi mas traditional kayo mag-celebrate. Nakita nga kita kanina na enjoy ka. Nga pala, close kayo ni Carlo? Oo naman, bakit? Wala naman. Bagay kasi kayo eh. Hoy, ikaw talaga. Boss ko lang siya. Ano naman? Hindi ba siya nagpaparamdam sa'yo? Hindi. Tsaka trabaho lang talaga kami. Bukod doon, kailan ko lang siya nakilala. Ay, sayang naman. Uy ha, alam mo ba na iwas sa babae yan? Marami nagkakagusto dyan pero hindi niya pinapansin. Wala ba siyang ikwento sa'yo? Wala naman. Isabel, halika na. Sige, Liway. Una na kami, ha. Bye! Uy, isang beses kain naman tayo sa labas. Kahit yun lang para makapagkwentuhan naman tayo. Sige ba? Iniwan ko na si Liway na kumakaway pa sa amin at ngumiti. Habang naglalakad kami sa kahabaan ng daan na yon, ay parami ng parami ang tao. Kapag medyo nagigit-git ako, ay agad nakaharang ang braso ni Carlo sa akin. Ilang sandali pa ay lalong dumami ang tao at nagsiksikan. Naramdaman kong humawak sa magkabilang braso ko si Carlo at dumikit ang likod ko sa dibdib niya. Paano tayo makakapag-food trip niyan? Ang daming tao. Kaya nga eh. Doon lang tayo sa gilid. Okay. Ayun, doon tayo kumain. Napatingin ako kay Carlo nang hawakan niya ang kamay ko hanggang sa makaalis kami sa gitna ng daan. Nang makarating sa gilid, ay pareho kaming natigilan matapos sabay tumingin sa kamay naming magkahawak pa rin. Nahihiyang ngumiti si Carlo, saka ako binitawan. Doon na kami dumaan sa gilid at pumunta sa mga nagtitinda ng street foods. Habang bumibili siya, ay bigla akong natigilan nang mapatingin sa kabilang parte ng daan.
Nakaramdam ako ng takot nang makita ang may edad na lalaking bumangga sa akin na nakatingin sa akin. Hanggang sa lumapit si Carlo ay hindi ko pa rin maalis ang tingin ng matanda. Isabel, oh. Carlo, yung lalaki kanina. Bakit? May ginawa na naman sa'yo? Nasaan siya? Ayun sa kabila, tingnan mo. Ang sama ng tingin niya sa akin. Anong problema nito? Lalo kaming nagtaka nang sumenyas pa ito na parang gigilitan ang leeg, saka ako itinuro. Doon ako nakaramdam ng mas matinding takot. Napakapit ako ng mahigpit kay Carlo. Akmang susugurin niya ang lalaki, pero mabilis itong umalis at humalo sa karamihan ng tao. Sira ulo yun ah. Bakit ganun siya? Wala naman akong ginagawang kasalanan ha. Halika na. Bumalik na tayo sa studio. Huwag kang matakot. Wala lang magawa yun sa buhay niya. Samantala, nang gabing yun, pasado 7:00 ng gabi, habang unti-unting nalalapit ang pagtatapos ng masayang araw na yon sa bayan namin, hindi ko alam na si Lola Esmeralda habang kasama si Father Isidro ay nilalabanan ang aswang sa mga sandaling yon. Ang kwento ni Lola, pauwi na sila mula sa mananambal nang marinig ang sigaw ng isang babae at nang hihingi ng tulong. Agad nilang pinuntahan ito at doon nila nakita ang aswang na kinagat na ang biktima. Dahil doon ay hindi nagdalawang isip si Lola at Father Isidro na tumulong. Palapit pa lang sila nang harangin ng aswang. Nilabas ni Father ang bolo habang si Lola ay nasa isang gilid. Kinuha ang isang medalyon sa bulsa at nagsimulang magdasal. Lumayas ka sa bayan na ito, kampo ng demonyo! At bakit ko kailangang sundin ang isang tulad mo? Sino ka ba? Wala kang puwang dito. Lumayas ka o mapipilitan akong patayin ka! Talaga? Isang pare? Kayang pumatay? Huwag mo akong patawanin, Padre. Dahil ang mga kaya mo ay duwag. Panginoon, bigyan niyo po ako ng lakas na talunin ang iyong kalaban. Sige nga! Subukan mong gawin yung sinasabi mo. Matayin mo ko! Sumugod ang aswang kay Father Isidro, pero agad siyang nakaatras sabay iwas nang nagtangka itong sunggaban siya. Mabilis na umikot ang pari at nasaksak sa likod ang aswang. Maya-maya ay sumunod si Lola at sinabuyan ito ng asin. Malakas na umangil ang kalaban at muling sumugod. Pero bago pa siya makalapit ay matapang na humarang si Lola at itinaas ang hawak na medalyon. Biglang natakot ang aswang at umatras pagkatapos ay tumakbo palayo. Lola, dito lang kayo at susubukan ko siyang habulin. Sige, dalhin mo itong medalyon at idikit mo sa kanyang dibdib para mamatay siya. Opo, babalikan ko kayo. Kayo na po ang bahala sa babae. Iha, kumapit ka na mabuti. Gagamutin kita. Sinimulan ni Lola na gamutin ang biktima sa pamamagitan ng pagpapadugo ng sugat nito. Habang pinipisil ang sugat sa leeg, ay biglang tumalsik ang dugo at napunta sa damit at mukha ni Lola. Dahil doon ay napasigaw sa sakit ang babae. Matapos pahira ng langis, ay agad na tinapalan ng halamang gamot. Lalagyan na lang ni Lola ng gasa ang leeg ng biktima ng isang malakas na sigaw ang umalingaw-ngaw sa paligid. Aswang! Nasaan? Tulong! May aswang dito! Kinagat niya yung babae! Hindi! Sandali lang! Nagkakamali ka! Pasado 8:00 ng gabi,
Nang sa wakas ay makarating kami sa bahay. Pinarada lang ni Carlo ang sasakyan sa tapat ng kanyang bahay. Pagkatapos ay tinulungan ko siyang ibaba ang mga gamit. Matapos yun ay sabay na kaming umuwi sa bahay kung saan nadatnan namin si Lola na naghahanda ng hapunan. Lola? Oh, Apo, mabuti naman at nakauwi ka na. Halika na dito at na makakain na tayo. Lola, may kasama po ako. Si Sir Carlo po, boss ko. Magandang gabi po. Ay, magandang gabi naman. Halika, tuloy ka. Ikaw pala ang kinukwento nitong apo ko. Sir Carlo, ang Lola Esmeralda ko. Ikinagagala ko po kayong makilala, Lola. Ganon din ako. Pagpasensyahan mo na kung ngayon lang kita naharap. Hindi ako nakakalabas sa umaga kapag dinadaanan mo dito si Isabel. Oras kasi yun ang orasyon ko. Ayos lang po. Halika, umupo kayo. Bago ako malis kanina ay nagluto na ako ng ulam. Kaya ininit ko na lang. Ang sinaing ay bagong luto. Wow, ang sarap! Kumain kayo ng mabuti. At palagi kayong pagod sa trabaho. Carlo, huwag kang mahihiya. Opo, salamat po. Nagluto si Lola ng pansit, kaldereta at lumpiang Shanghai. Alam ko na dahil fiesta, kaya espesyal ang mga hinanda niya. Nagsimula kaming kumain at enjoy naman si Carlo at marami siyang nakain. Habang nasa hapagkainan ay napuno ng kwentuhan at tawanan ang aming hapunan. Dahil wala naman kaming pasok sa studio ng linggo, kaya matapos kumain ay magkatulong kami ni Carlo na magligpit habang si Lola naman ay pinagpahinga na namin. Mag-aalas 11 ng gabi, naroon kami sa bakuran at nagpapahangin habang umiinom ng beer. Ay, ang sarap kumain. Ang sarap magluto ni Lola. Ngayon lang ulit ako nakakain ng ganyan eh. Maayos sa lutong bahay. Kung hindi pagkain sa karinderyang kinakain ko, fast food or take-out. Hayaan mo mula ngayon. Dadagdagan ko ang baon ko para sa ating dalawa. Iba pa rin kasi yung lutong bahay. Bigla ko tuloy na miss ang luto ng mami ko. Nasaan pala sila, Sir Carlo? Ang pamilya mo? Nasa Maynila na rin. Dati dito sila nakatira hanggang sa isama kami ni Papa doon. Kaso, namiss ko yung buhay probinsya kaya bumalik ako. Ibig sabihin, mag-isa ka na lang talaga naninirahan dito? Dati may kasama ako. Ngayon, yes, ako na lang. Dati? Sino ang kaibigan mo? May fiancé. Fiancé? Oh, nasa na siya? Si Nikki, patay na siya. Pinatay ng aswang. 3 taon nang nakakalipas. Gaya nung nangyari sa atin. Ang aswang na sumalakay sa atin. Siya ang humarang sa sasakyan namin. Isang gabi habang pauwi kami. Sinampahan niya ito. At nabasag ang salamin. Ginawa kong lahat para iligtas siya. Nanlaban ako sa aswang pero napatay pa rin si Nikki. Dinukot siya ng aswang mula sa basag na windshield. Natusok ng basag na salamin ang leeg niya. Nahirapan ako makamove on nun. Kaya nag-shift ako sa photography. Eto naging therapy ko. Kaya unti-unti kong natanggap ang pagkawala niya. Kaya pala, galit na galit ka sa aswang na humabol sa atin at ang tibay ng salamin ng kotse mo. Nakaramdam ako ng lungkot nang malaman ko yon. Naawa ako sa kanya dahil sa sinapit ng fiancé niya. Pero nalungkot ako nang maalala ang kalagayan ko. May dugo akong aswang. Alam ko at natitiyak ko na kapag nalaman niyo ni Carlo ay kamumuhian niya ako. Sino ba naman kasi ang gustong makipagkaibigan sa taong may dugo ng nilalang na pumatay sa mahal mo? Oo nga pala. Bigla akong naalala. Pwede ba na huwag mo na akong tawaging sir? Masyado namang formal eh.
Nahiya naman akong tawagin ka sa pangalan lang. Ikaw ang boss ko. Kahit na. Carlo na lang. Tsaka wag mo na rin akong pinupo. Ilang taon ka na ba? 24. Oh, 27 ako. Hindi naman nagkakala yung edad natin. Okay. Ilang sandali pa ay bigla akong natigilan nang manindig ang balahibo ko. Nakiramdam ako. Biglang naging iba ang ihip ng hangin. Bahagya yung uminit at mabigat sa pakiramdam. Maya-maya ay sumama sa hangin ang isang masangsang na amoy. Tumayo ako at naglakad sa gitna ng bakuran hanggang sa nakumpirma ang hinala ko nang biglang lumabas ang aswang mula sa isang malaking puno. Nagmamadaling lumapit si Carlo at tumayo sa tabi ko. Hindi magawang makatalo ng aswang sa bakod dahil sa mga nakasabit na pangontra doon. Buhay ka pa rin? Oo. Hindi ba sabi ko sa inyo na hindi niyo ako kayang patayin? Pati ang pari na yun at ang lola mo. Hindi sila nagwagi na paslangin ako kanina. Ano ba talagang kailangan mo? Ikaw at ang buhay ng lola mo ang kailangan ko. Kasi hindi mo rin kami mapapatay. Ikaw muna bago kami! Umalis ka na dito. Dahil kahit anong gawin mo, ay hindi ka makakapasok dito. Nagsasayang ka lang ng oras. Sigurado ka? Nasundan namin siya ng tingin nang umakyat sa puno. Agad kaming napaatras at napatakbo sa loob ng bahay. Sinarado ni Carlo ang pinto at ako naman ay binuksan ng isang lumang baol kung saan naroon ang mga armas na ginagamit namin sa pakikipaglaban sa aswang. Nakita ko na nagulat si Carlo at napatingin sa akin. Ano to? Bakit ang dami niyo nito? Isang araw ipaliliwanag ko rin sa'yo. Ha? Tumalo ng aswang mula sa puno. Nakapasok nga siya. Matalino ang gago. Kumuha ka ng armas mo. Lalabanan natin siya. Ako na lang. Baka masaktan ka pa. Hindi. Tutulong ako. Sanay ako makipaglaban sa mga gahay nila, Carlo. Pagtiwala ka sa akin. Sige. Isabel, ano bang nangyayari? Nakapasok po sa bakuran ng aswang. Ano? Huwag na po kayong mag-alala, Lola. Kami na pong bahala. Nang lumabas kami ng bahay, ay naabutan namin ang aswang na nakatalon na mula sa puno at nakapasok na ng tuluyan sa bakuran. Sa kabila ng mga pangontra na nakasabit sa paligid, ay hindi ito inalintana ng aswang. Malakas ang loob nito, basta hindi niya mahahawakan yon. Ngumisi ito at tumingin sa amin ng mabagsik habang ginagalaw-galaw ang mga daliri. Nakakapagtaka na meron kayong pangontra sa paligid. Hindi ba dapat gaya namin ay takot din kayo sa mga yan? Hindi tayo magkatulad. Tao ako. Kung ganon, panoorin mo kung paano kita gagawin ganap na aswang. Huwag kang lalapit! Ikaw ang uunahin ko lalakit dahil sagabal ka sa plano ko. Ang buntot pagi. Ihataw mo sa kanya. Sinalubong ni Carlo ng malakas na hagupit ng buntot pagi ang aswang. Malakas itong umangil, ngunit ilang sandali pa ay agad siyang nakabawi at sumugod sa akin. Humarang si Carlo, pero nahawakan siya nito sa leeg at hinagis palayo. Pagkatapos ay tinalunan ako nito kaya napahiga ako sa lupa. Dahil doon ay nabitawan ko ang hawak kong patalim, saka ako sinakal ng mahigpit ng aswang. Nahawakan ko ito sa baba at tinulak palayo nang tangkain akong kagati nito. Samantala si Carlo ay mabilis na kumilos. Pumunta siya sa likod ng aswang at sinakal ito gamit ang buntot pagi. Sabay hila palayo sa akin. Umubo ako ng umubo at napahawak sa liig ko habang hinahabol ang hininga. Nang magwala ang aswang ay nabitawan siya ni Carlo. Nagmadali ako at dinampot ang patalim,
Saka tumayo at biglang sinaksak sa balikat. Sa liig ko dapat ito patatamaan pero natabig ako nito nang bumuelo siya at tinaas ang braso para saksakin si Carlo ng matalas nitong kuko. Nakaisa ka na naman ngayon. Sa susunod na pagkikita natin, ay sisiguraduhin ko na ibabalik ko sa dati ang angka nyo! Carlo! Makakatakas na naman siya! Hahabulin ko! Isabel! Huwag mo na siyang sundan! Baka ikaw pang mapahamak! Pero Lola, tiyak na may bibiktimin na naman siya kapag hinayaan natin. Babalik siya. Gagawin niya ang kanyang sinabi at sa susunod na pagkikita nyo, ay saka mo siya patayin. Kailangan paghandaan mo yon. Opo. Lumipas ang mga araw at mga linggo. Naging maayos ang trabaho ko kay Carlo. Habang tumatagal, ay nagiging mas malapit kami sa isa't isa. Si Lola naman ay patuloy sa paghahanap ng lunas para maputol ang sumpa sa pamilya namin. Ngunit unti-unting tinamaan ng peste ang bayan na yon. Inatake ng balang ang mga palayan at taniman. Kumalat ang isang misteryosong sakit sa tiyan sa mga bata. Nagsususuka sila at nagtatae at hindi malaman ang pinanggagalingan. Dahil doon ay tumulong si Lola sa panggagamot, lalo na sa walang sapat na pera para pumunta sa ospital. Bukod doon ay nangamatay ang mga hayop at kinakain ng aswang. Bukod pa ang mga taong dumadagdag sa listahan ng mga napatay na biktima ng aswang. Sa kabila ng lahat, nanatiling malakas ang pananampalataya ng mga tao sa Diyos. Isang umaga, nang magpunta kami ni Lola sa bayan para mamalengke, habang naglalakad ay napansin namin ang kakaibang tingin sa amin ng mga tao. Lalo kaming nagtaka nang ang mga nakasalubong namin ay biglang umiiwas na parang takot at may nakakahawa kaming sakit. Nagkatinginan kami ni Lola. Naglumapit kami sa isang pwesto ng nagtitinda ng isda ay parang takot na takot pa ito na pagbilhan kami. Ang ibang pwesto naman na nilalapitan namin ay pinapalayas at pinagtatabuyan kami. Lola, ano bang nangyayari? Bakit parang galit sa atin ang mga tao? Hindi ko rin alam, Apo. May nangyari po ba kagabi? Hindi ba't sabi niyo may pupuntahan kayo ni Father Isidro? Wala naman. Yung aswang na sumalakay kagabi sa bahay ay may sinalakay kagabi at kinagat. Mabuti at naagapan namin. Tapos, may isang nakakita sa akin. Sumigaw siya at inakala niya na ako ang aswang na kumagat sa babae dahil may dugo ako sa katawan. Hindi kaya kumalat yun? Ang mabuti pa yung umuwi na tayo. Binilisan namin ang aming paglalakad hanggang sa mapadaan kami malapit sa studio. Naroon si Liway, kausap ang isang babae na pamilyar sa akin. Kasama nila ang 3 pang babae na mukhang halos kaedad nila. Dahil nakabilog sila, hindi nila napansin na naroon kami at doon namin narinig ni Lola na pinag-uusapan kami ng mga ito. Napalingon ako kay Dino nang dumating ito at galit na tumingin sa mga babae. Totoo ba yung nabalitaan ko? Aswang daw si Isabel at yung lola niya? Yung maglolang dayo dito sa atin? Oo, totoo nga yun. Nakita ko mismo yung matanda. Puro dugo ang katawan. Baka naman nagkakamali ka. Ikaw na rin ang may sabing madilim dun sa lugar. Kung saan mo sila nakita, di ba? Hindi ako pwedeng magkamali. Kitang-kita ko. Kinakain niya yung laman ng babae tapos mukha siyang bruha. Ay! May pangil pa nga eh, tapos mahaba yung kuko. Ano ba yun? Sinabi ko sa inyo. Ayoko na nga yung lumabas apo. sa gabi. Di ba dito nagtatrabaho yun kay Carlo? Oo. Kita mo yun? Ang ganda pero aswang pala. Ay! Anong malay natin baka sa gabi nahati ang katawan niya. Diyosa sa umaga, impact na sa gabi. Hoy! Ay, tama na. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong tumawa. Hindi naman kayo sigurado eh.
Hoy! Mga chismosa! Isabel? Ay, nandyan pala. Ang kakapal ng mukha nyo, no? May ebidensya kayo. Ikaw, kilala kita, Aning. Tsaka kung ikaw ang nagkalat niyan eh. Hindi Totoo namang nakita na puro dugo yung matanda. Huwag mo akong lokohin. Sa bawat kwento mo, 80% ang dagdag. Dino, tama na. Uuwi na lang kami. Nanginginig ang kalamnan ko sa galit ng mga panahong yon. Ngayon naaalala ko na. Ang babaeng madaldal na kung ano-ano ang sinasabi sa akin ay ang babaeng kinagat ng aswang at tinulungan namin. Maya-maya ay nagulat kami nang may biglang bumato sa amin ng asin. Nagulat si Liway at bumakas sa mukha niya ang pag-aalala. Agad kong niyakap si Lola at hinarang ang sarili ko habang naiiyak sa galit. Lumayas kayo dito! Kayo sa salon! Kayo nagdadala ng mga dito! Bilis! Aswang! Mga wala kayong utang na loob! Hindi ba't kayo ang mga nagkukumahog na lumapit sa lola ko para magpagamot? Dahil wala kayong pera pang pa-ospital? Gumaling kayo dahil sa kanya! Apo, tama na. Hayaan niyo sila. Hindi, Lola! Hindi ko pwedeng hayaan na lang sila! Kayo! Ngayong magaling na kayo at wala na kayong kailangan! Ang dali na sa inyo husgahan kami! At ikaw na babae ka! Ako? Ang galing mo magdagdag ng kwento! Napakasinungaling mo, tsismosa ka! Kinamot ng lola ko yung babaeng kinagat ng aswang! Bakit hindi siya tanungin niyo? Tama na! Ano ba kayo? Masama ang manghusga ng kapwa. Wala kayong pruweba na aswang sila. Malaki ang naitulong sa inyo ni Lola Esmeralda. Ito ba ang klase ng pagtanaw ng utang na loob nyo sa kanya? Katahimikan. Biglang tumungo ang mga tao at umiwas ng tingin dahil sa sinabi ni Father Isidro. Umiiyak ako sa labis na sama ng loob na niyakap ko si Lola. Kung ako lang ay kaya kong tiisin lahat ng panghuhusga ng mga tao. Pero ang hindi ko kaya ay ang makitang naghihirap ang kalooban ni Lola. Masyado nang mabigat ang dinadala niyang katotohanan na may dugo kaming aswang. Buong buhay niya ay nilaan niya para hanapin ang lahat ng paraan para makalaya lang kami sa lintik na sumpang ito. Ayokong maranasan niya ang mga ganitong bagay na lalong dadagdag sa kanyang iniisip. Kami mismo ay ilang beses nang muntik patayin ng aswang na yon. Bakit hindi niyo itanong sa mga nakaligtas na biktima? Lalaking aswang, malaking lalaki! Isabel, tama na. Sa sobrang galit ko, ay dinakot ko ang asin at bawang na nahulog sa lupa matapos yung ibato sa amin. Pagkatapos ay nilamuta ko yon sa kamay ko at hinilamos ko sa mukha ko hanggang sa leeg. Umiwas ng tingin sa akin ang mga tao nang sadya kong ilapit ang sarili ko sa kanila. Kung totoong aswang ako, kanina pa nalapno sa balat ko dahil sa asin at bawang! Iha, tama na. Lola, halika na. Mula ngayon, wag na kayong manggagamot. Kung ito ang kapalit ng tulong at pagmamagandang loob niyo sa kanila, hayaan niyo silang mamatay lahat! Mga walang utang na loob! Apo, huminahon ka. Isabel, mas makabubuti na iuwi mo muna ang lola mo. Ikaw rin, magpahinga ka sa inyo. Huwag mo silang intindihin. Mas kilala mo ang sarili mo. Hindi mo kailangan magpa-apekto sa kanila. Mga hayop sila! Sa gitna ng lahat ng yon, bigla akong natigilan nang makita si Carlo. Nakatayo sa likod ng mga taong nakapaligid sa amin. Nakatingin sa akin at may lungkot akong nasipat sa kanyang mga mata. Sa halip na lumapit ay bigla itong tumalikod at umalis. Masakit ang mahusgahan ng mga tao. Pero mas masakit ang talikuran ka ng taong inaakala mo na makakaintindi sa'yo. Carlo, pati ba naman ikaw? Oo, totoong may lahi kaming aswang. Pero hindi kami halimaw
Hindi kami gaya ng aswang na totoong pumapatay dito. Tao kami, may damdamin at marunong masaktan. Samantala, 1 linggo na ang lumipas mula noong kumalat ang usapan tungkol sa amin sa bayan. Mula noon ay hindi na ako pumasok sa trabaho. Sinubukan akong kausapin ni Carlo. Tawag, text. Pumupunta siya sa bahay pero hindi ko siya hinaharap. Aaminin ko, nasaktan ako nang tumalikod siya at umalis noong araw na kinukuyog kami. Pero naiintindihan ko, galit siya sa mga aswang dahil sa pagkamatay ng fiancé niya. At hindi ko naging ugali na isiksik ang sarili ko sa mga taong ayaw sa akin. Marunong akong magpakumbaba, pero hindi ko ibababa ang sarili ko sa mga taong mas inuna na husgahan ako sa halip na kausapin ako. Isabel, tapos ka na bang maglaba? Sinasampay ko na lang ho. Sige, at bilisan mo dyan na makapagpahinga ka na. May hinanda akong merienda dito. Sige po, Lola. May pasok ka ba mamayang gabi? Meron po pero training pa rin ako. Pabuti na lang, Apo. At madali ka palagi nakakahanap ng trabaho. Kaya wag po kayo mag-alala sa akin masyado. Nga pala, Lola. Dumaan si Dino kanina at inabot yung mga pinabili ko sa kanya sa palengke. Sabi nga rin ni Father Isidro na pupunta siya dito. At may dadalhin na pagkain para sa atin. Pag-uusapan din namin yung tungkol sa problema natin. Sige po. Mula rin noon, si Dino at Father Isidro na ang nagmamagandang loob na dalhan kami ng mga kailangan namin dito sa bahay. O kaya naman ay si Tita Mariel. Natigilan ako sa pagsasampay nang tumunog ang cellphone ko. Sabay kaming napatingin ni Lola doon, kaya kinuha ko at tinignan kung sino ang nagpadala ng mensahe. Natigilan ako nang makita ang pangalan ni Carlo. Napabuntong hininga ako at binasa ang kanyang text message. Isabel, nandito ako sa labas. Mag-usap naman tayo. Lola, pwede po ba pakisabi kay Carlo na wala ako dito? Apo, araw-araw gabi-gabi dumadaan dito si Carlo. Nagbabaka sakali na kausapin mo siya. Bakit hindi mo nalang harapin? Lola, aswang ang pumatay sa fiancé niya. May lahi tayong aswang at kinamumuhian niya ang mga gaya natin. Ano ba naman ang malay mo? Kung hindi naman pala siya galit sa'yo, paano kayo magkakaintindihan kung hindi niyo hahayaan ang sarili niyo na makapagpaliwanag? Ayoko na po. Isabel! Lola naman eh. Anong gagawin ko? Nakiusap. Hindi maganda na pinatatagal niyo ang hindi niyo pagkakaunawaan. Humingi na rin siya sa akin ng paumanhin sa ginawa niya. Sige na, mag-usap kayo. Natigilan ako nang mula sa gilid ay lumabas sa pinagtataguan si Carlo. Hindi makapaniwala na tumingin ako kay Lola. Nagkibit balikat lang siya at natawa. Pagkatapos ay iniwan na kaming dalawa doon sa likod bahay. Bahagya akong umatras nang lumapit sa akin si Carlo at patay mali siyang pinagpatuloy ang pagsasampay ko ng mga damit. Walang kasalanan si Lola. Ako nagpumilit na makita ka. Ano pang kailangan mo? Gusto ko lang maliwanagan ang lahat. Talaga? Galing pa sa'yo yan? Hindi mo nga muna ako hinayaang magpaliwanag eh. Alam kong nagkamali ako. Kaya nga ako nandito para itama ang lahat. Isa lang malinaw sa akin, Carlo. Noong araw na kinukuyog kami ng tao, nandun ka. Nagkatinginan tayo pero tumalikod ka't umalis. Nasaktan ako. Pero naiintindihan ko rin naman kung bakit. Hindi ko hinihingi na ipagtanggol mo kami. Hindi ko lang inaasahan na ikaw ang unang tatalikod sa akin. I'm sorry. Nabigla ako sa narinig ko. Nabigla saan? Nabigla ka na may laing aswang yung baba ang ginawa mong model ng studio mo? Nagulat lang talaga ako. Nalito. At hindi ko alam kung paano ako haharap sa'yo. O ano ang magiging reaksyon ko. Kailangan ko lang ng oras para mag-isip. Gusto mo ng totoo? Sige, sasabihin ko sa'yo.
Tama ang usap-usapan ng mga tao. Aswang kami, Carlo. May lahi kami aswang. Pero hindi kami gaya ng nakakalaban natin. Hindi kami nagpapalit ng anyo, hindi kami nananakit ng tao. Normal kami nabubuhay gaya nyo at kumakain ng normal na pagkain. Hindi kami halimaw. Mas lalong hindi kami nagdadala ng malas. Mabuting tao kami, lalo na si Lola. Alam ko, Isabel. Alam ko. I'm sorry. I'm really sorry. Tuluyan nang lumabas ang kinikimkim kong sama ng loob sa mundo. Hindi ko na napigil ang umiyak at tumalikod mula sa kanya. Agad lumapit sa akin si Carlo at kinabig niya ako paharap sa kaniyakap ng mahigpit. Sinubukan ko siyang itulak palayo pero hindi niya ako binitawan. Sa halip ay mas lalo niya akong niyakap ng mas mahigpit. Sa mga bisig niya ay umiyak ako ng husto. Naramdaman ko ang marahan niyang paghagod sa likod ko. Wala siyang sinabi muna at hinayaan lang akong ibuhos ang aking hinanakit. Sorry kung tumalikod ako sa'yo ng araw na yon. Aaminin ko. Natakot ako nung una. Nalito ako. Alam mo ang hindi magandang karanasan ko sa mga aswang. Nang maalala ko kung paano niyo ako tinanggap ni Lola dito sa tahanan ninyo, doon ko na-realize ang maling reaksyon ko. Matapos marinig ang balita tungkol sa inyo. Dapat alam ko nang hindi kayo masamang tao sa una pa lang. Hindi dapat ako nagpadala sa chismis. Pero huli na. Alam ko na nasaktan na kita. Nagsisisi ako. Kinausap muna sana kita. At ngayon sa kabila ng mga sinabi mo, wala akong naramdaman na takot. Ikaw pa rin yung Isabel na nakilala ko. Ayoko. Galit ako sa'yo. Sorry na. Sige na, pati na tayo. Bumalik ka na sa studio. Ayun! Lumabas din ang totoo. Kaya ka nagsusorry kasi may kailangan ka. Hindi ah. Iba kapag nandun ka eh. Mas magaan. Hindi gaya nitong mga huling araw. Laging ang tahimik sa loob. Please, patawarin mo na ako. Gagawin ko ang lahat maging okay lang tayo ulit. Paano yung mga tao? Paano kung kuyugin ulit nila ako kapag pumunta ako sa bayan? Ngayon, pangako, ako ang bahala. Hindi na kita iiwan. Hindi na kita tatalikuran. Ipagtatanggol kita sa kanila. Naniniwala ako sa iyo. Dahil ako mismo nakakita ng kabutihan mo. Natatakot ako lumabas. Parang na-trauma ako sa mga nangyari. Huwag ka matakot. Ngayon sasamahan kita. Salamat. I'm really, really sorry again. Please, bati na tayo. Okay. Apology accepted. Finally. Thank you. Huwag mo nang uulitin yun ha. Sa susunod na gawin mo yon, hindi na talaga kita kakausapin. Bigla na lang ako mawawala. Pangako, hindi na. Pero, na-miss kita, Isabel. Ako rin. Ako mga abala muna sa inyong dalawa. Pumasok na kayo dito at lumalamig ang merienda nyo. Ako na magpapatuloy ng pagsasampay mo. Opo, Lola. Kinabukasan din ay bumalik ako sa trabaho ko sa studio at hindi ko na tinuloy pa ang training sa online job na inaplayan ko. Mula noon, sa paglipas ng mga araw, ay araw-araw ko ring hinaharap at tinitiis ang mga mapanghusgang tingin sa akin kapag nasa bayan ako. May mga bulong-bulungan pa rin akong naririnig kapag dumadaan ako pero hindi ko na pinapansin. Sa lahat ng yon ay kasama ko ang mababait na kasamahan ko sa studio, lalo na si Carlo. Tinupad niya ang pangako niya sa akin. Hindi niya ako iniwan at naging tagapagtanggol ko siya. Mas tinuon ko ang atensyon ko sa trabaho habang si Lola naman ay nagpatuloy sa paghahanap kung paano mapuputol ang sumpa na ito.
Isang gabi, habang naroon ako sa apartment ni Carlo at may tinatapos na trabaho, hindi niya naiwasan na magtanong tungkol sa pagiging aswang namin. Isabel, pwede ba ako magtanong? Oo naman, tungkol saan? Curious lang ako. Di ba sabi mo, may lahi kayong aswang? Paano yun? I mean, paano kayo nagkaroon ng ganyan? Ang sabi sa kwento ng pamilya namin, ang mga magulang daw ng lola kong aswang. Hindi ko alam kung paano nagsimula eh. Basta, nakagistan ko na yun ang kwento. Sabi ng papa ko, mula daw sa henerasyon nila lolo. Hindi na daw sila naging gaya ng ibang ninuno namin na nagpapalit ng anyo at kumakain ng tao. Nabuhay silang normal. Kumakain ng normal na pagkain na may asin, bawang, at iba pa na gulay na pangontra sa aswang. Nakakahawak nga ako ng asin at bawang na walang nangyayari masama sa akin. In short, naging normal silang tao. Pero kung may pagkakaiba man kami, malakas ang pakiramdam at pandinig namin. Matalas ang pang-amoy namin. Mga katangian na meron ng mga aswang. So, technically speaking, tao na talaga kayo. Oo, ganun na nga. Kaya lang naman sinasabi ni Lola na aswang kami dahil sa bloodline na pinanggalingan namin. Pero ako kahit kailan, hindi ko iniisip na aswang ako. Para sa akin, tao ako. Normal mula nang ipinanganak ako hanggang ngayon. Kung sana ganun din ang pananaw ni Lola. Kaya kami napadpad dito sa bahay na to. Dahil naghahanap si Lola na puputol ng sumpa sa pamilya namin. Mula noon hanggang ngayon, ginugugol niya ang panahon sa paghahanap ng lunas na parang sakit ito na nakakahawa. At dala niya ito ng mabigat sa loob ng maraming taon. Binilin kasi daw ng magulang ni Lola bago mamatay na kailangan maputol ang sumpa sa amin. Kaya mula nung lumaki siya, nadala yung burden na yon. Feeling niya, responsibilidad niya to. Ano nang balita? Wala, ganun pa rin. Kung sino-sinong albularyong nilalapitan niya. Kung ano-ano na rin ginagawa niya pero wala pa rin epekto. Di ko na nga alam kung paano ako pa kukumbinsin si Lolang huminto na eh. Hayaan mo. Isang araw, pakikinggan ka rin niya. Kung kailangan kitang tulungan, gagawin ko. Sabay kaming lumingon ni Carlo nang may marinig na ingay mula sa likod ng bahay. Nakiramdam kaming dalawa, pero nang katahimikan ang sunod naming narinig, ay binaliwala na lang namin yon. Bumalik sa ginagawa ang atensyon namin. May ine-edit kasing video si Carlo na kailangan bukas ng umaga. At ako ang tumutulong sa kanya para mapadali ang trabaho. May alam din kasi ako sa mga video at photo editing, pero hindi kasing profesional ni Carlo. Hanggang sa nagulat kami nang marinig ang malakas at pamilyar na sigaw ng isang lalaki mula sa labas. Isabel! Tulong! Dino, Dito ka lang. Ako nang lalabas. sandali lang. Bakit? Baka kung mapano si Dino. Huwag kang basta lumabas. Pwedeng hindi talaga si Dino narinig natin. Anong ibig mong sabihin? Kaya ng mga aswang na manggaya ng boses ng ibang tao para lansihin ang kanyang gustong biktima. Para lumabas sila sa kanilang pinagtataguan. Kapag nakalapit ka na sa kanila, saka sila babalik sa tunay nilang anyo at dun sila aatake. Baka aswang ang narinig natin. Pero paano kung si Dino talaga yon? Isabel! Kuya Carlo, tulong! Naku, bahala na. Kailangan kong lumabas para makasiguro. Sasamahan na kita. Agad naming kinuha ang tanging sandata na naroon, ang bolo at buntot pagi. Pagkatapos ay lumabas kami sa likod bahay, dahan-dahan at maingat ang bawat hakbang namin. Nakikiramdam, dala ang flashlight. Hinanap namin si Dino. Ngunit wala kaming makita doon kung hindi kadiliman. Bigla akong kinabahan. Nakaramdam ng takot hanggang sa malanghap ko ang masangsang na amoy sa hangin. Balik, Carlo! Pumasok na tayo sa loob! May aswang? Oo, naaamoy ko siya! Isabel! Kuya! Dino!
Nasaan ka? Magpakita ka! Dito ako! Kuya! Tulong! Isabel! Si Dino yun! Halika! Isabel! Tulungan natin! Tulong! Kinagat ako ng aswang! Ayoko pa matay! Bigla kaming lumingon ni Carlo at tinapat niya ang flashlight sa isang puno. Napatakbo siya nang makitang lumabas mula doon si Dino. Duguan at halos hindi makatayo. Ngunit sa halip na awa para kay Dino, ay pag-aalala ang naramdaman ko para kay Carlo nang makumpirma ang hinala ko nang makita ang mukha ni Dino na nasa harap namin. Agad akong sumigaw para balaan siya, pero biglang bumalik na sa dating anyo ang aswang. Carlo, wag! Lumayo ka sa kanya! Hangal! Hindi ko akalain na madaling bilugin ang ulo mo. Carlo! Nakinig ka na dapat sa kanya sa una pa lang. Sayang. At ang magiging dahilan ng kamatayan mo ay dahil madali kang maloko. Bitiwan mo ako! Agad nitong inatake si Carlo at sinunggaban sa leeg sa kaakmang kakagatin. Sa kabila noon ay mabilis naman siyang nakadepensa at sinaksak ang aswang sa tagiliran nang makuha ni Carlo ang bolo. Pagkatapos ay sinundan ko yon ng isang malakas na hagupit ng buntot pagi. Dahil doon ay nabitawan niya si Carlo na agad umatras at tumakbo palapit sa akin. Lumayo ka sa amin, demonyo ka! Hanggang kailan mo ba kami guguluhin? Anong pakiramdam na kinatatakutan at nilalayuan ka ng mga tao? At dahil mo bang may sakit na ketong Hayop ka! Ikaw ang nagkalat doon sa bayan! hindi ko sasayangin ang oras ko sa mga walang kwentang bagay dahil mas gusto kong patayin ka. Bakit hindi mo itanong sa chismosang si Aning? Siya lang naman ang babaeng daig pang may 2 dila dito sa bayan na ito. At bakit? Hindi ba totoo naman? Galing kayo sa pamilya ng aswang. Iisang dugo ang nananalaytay sa atin. Hindi! Hindi ako tulad mo! Tao ako, hindi demonyo! Dahil may takot ako sa Diyos! Biglang sumugod sa amin ang aswang. Hinagupit ito ni Carlo ng buntot pagi, pero nagawa nitong iwasan yon. Hinablot niya ako sa kamay at tumakbo kami pabalik sa bahay. Pero nagawa akong abutan ng aswang at sinunggaban sa buhok. Sabay hila sa akin, kaya nakabitaw ako mula sa kamay niya. Sinakal ako ng mahigpit sa leeg at malakas na binalibag sa lupa. Kinilabutan na naman ako nang makita sa malapit ang mas masahol pa sa demonyo niyang muka. Nanlilisik ang mga mata nito sa galit at nagtangka na kagatin ako. Nagpambuno kami at mula sa likod ay biglang sinaksak ni Carlo ang aswang, hindi lang isa, kung hindi 2 beses. At hindi lang yun basta saksak. Binaon niya ng husto ang talim sa katawan nito. Napaliyad ang aswang at agad bumagsak sa tabi ko. Nagmadali si Carlo na lumapit sa akin at inalalayan akong tumayo, saka kami umatras. Isabel! Nasaktan ka ba? May mga galos lang. Hayop ka! Mas hayop ka! Hindi ko alam kung anong kailangan mo kay Isabel at gustong-gusto mo siyang patayin. Hindi ko nahahayaan na may kunin ka pa ulit sa buhay ko! Isabel, anong nangyayari dyan? Agad kaming lumingon nang marinig ang boses ni Lola. Naroon na siya sa bakuran namin sa likod bahay. Nang muli kong tinignan ang aswang, ay wala na siya at muling nakatakbo. Hinanap namin siya at nakitang gumigewang-gewang at nanghihina na pilit tumatakbo papasok ng gubat. Dahil sa lalim ng tama nito sa dibdib, napanatag ang loob ko na mamamatay na anumang oras ang aswang. Umatake na naman po ang aswang.
Ayos lang po kami, Lola. Pumasok na kayo sa loob at baka bumalik pa yon. Kinabukasan ay pumasok pa rin ako sa trabaho na parang ordinaryong araw at parang hindi ako nakipagpatayan sa aswang noong nagdaang gabi. Nang araw na yon ay umalis si Dino at Carlo para sa meeting kasama ang isang kliyente. Sabi nila sa huling chat sa akin ay matatapos na ang meeting nila. Habang ako naman ay naiwan sa studio at inaayos ang calendar kung saan nakasulat ang mga scheduled appointment ni Carlo. Nang matapos ko yon ay nakaramdam ako ng gutom kaya sandali kong nilak ang studio at lumabas saka pumunta sa convenience store. Pabalik na ako dala ang pagkaing binili ko nang bigla akong huminto sa paglalakad nang may marinig akong usapan na nagpanting ang tenga ko. Ang kapal ng mukha, no? Nakuha pang maglakad-lakad dito. Natural, nagtatrabaho yung tao. Tao? Hindi naman tao yan eh. Ikaw talaga, Aning. Alam mo, tama si Dino eh. Kapag galing sa yung kwento, automatic may dagdag. Ay, ikaw ang bahala. Nakita ko yung matanda, mukhang halimaw, nakakatakot ang mukha. Hindi ka ba natatawa kapag nakikita mo yung matandang yon? Ang pangit! Hindi daw aswang. Eh, yung mukha niya kapag umaga pa lang mukha ng aswang eh. Hoy, Aning, grabe ka ha. Huwag ka naman ganyan. Matanda pa rin yon. Ang bait naman kaya ni Lola Esmeralda. Hayaan mo na, wala naman. Aray! Bigla kong binato ang hawak kong iced tea kay Aning sabay batok sa kanya ng malakas. Galit siyang lumingon pero agad napalitan yun ng gulat at takot nang makita ko. Nang mga sandaling yon ay tuluyan ng umabot sa dulo ang pisi ng pasensya ko. Kakayanin ko ang kahit anong pangaalipusta sa akin pero ang idamay ang lola ko na walang ibang inisip kundi kapakanan ng ibang tao. Ibang usapan na yon. Bigla kong hinablot ang buhok ni Aning, saka ito hinila at kinaladkad palayo. Gusto mo talaga makita kung paano ako maging aswang? Sige, halika dito! Aray! Liway, tulong! Walang hiya kang babae ka, bitawan mo ako! Demonyo ka talaga! Nagiging demonyo talaga ako lalo na sa mga gaya mo walang utang na loob! Teka lang. Kumalma ka muna. Huwag kang makialam dito! Hawak pa rin ang buhok ay hinila ko palayo si Aning, sabay sampal ng malakas dito. Hindi naman siya nagpatalo. Nahablot niya ang buhok ko sabay hila pero agad ko siyang tinadyakan. Napaupo siya at muling tumayo, saka sumugod sa akin. Bago pa siya makalapit ay sinalubong ko na ulit siya ng isa pang malakas na sampal, sabay hablot ng braso niya na bakas ang marka ng kagat ng aswang. Sinungaling ka! Napakasinungaling mo, hayop ka! Wala kang utang na loob! Isabel, tama na yan. Alam mo ba kung saan nakuha ng babaeng tong sugat niya? Sa kagat ng aso. Iyon nagsabi niya. Hindi! Kagat to ng aswang! Paano mo nalaman? Dahil kami ng lola ko nagligtas sa'yo ng gabing yon. Ako ang nakipaglaban sa aswang at ang lola kong gumamot sa sugat mo. Tapos magtataka ka kung bakit ako nagagalit ang ganito? Pagpapaliwanag ako Paano mo nagawa ang ganong bagay, Aning? Alam ng Diyos na bukal sa puso kong tumulong sa kapwa ko. Pero ikaw, sa lahat, ikaw ang pinagsisisihan ko na tinulungan ko. Alam mo, sana hindi ka na lang namin tinulungan. Sana hinayaan na lang kitang mamatay. Wala akong alam sa sinasabi mo! Hindi mo alam? Ano? Nakalimutan mo, nagmamaang-maangan ka. Abay, ang aga mo palang naging ulyanin, ha? Hinatid pa kita sa bayo tapos hindi mo alam? Grabe ka, Aning. Sinungaling ka. Paano mo nagawang siraan ang mga taong tumulong sa'yo? Hindi ko alam! Hindi ko alam ang sinasabi niya! Ako ang aswang? Baka ikaw. Sino ba sa atin ang kinagat ng aswang? Eto, nasa braso mo ang prueba. Ang sabi niyo sa akin, ligtas na ako! Sabi niyo pa kailangan paduguin ang sugat para hindi pumasok ang laway ng aswang sa katawan ko eh! Natigilan si Aning nang napagtanto ang kanyang sinabi. Umatras siya at nawala ng balanse, saka napaupo sa semento. Sinundan siya ng tingin ng mga tao habang pinupukol ng mapanghusgang tingin
Pagkatapos ay nilayuan, habang ako naman ay umaagos ang luha na nilapitan siya. Eh di lumabas din sa bibig mong totoo. Hindi ako nagkalat ng chismis sa inyo ni Lola Esmeralda. Maniwala ka, hindi ako. Totoo nga na nakagat ka ng aswang. Huwag mong sabihin na ikaw ang aswang. Hindi ako aswang. Sabihin mo sa kanila ang totoo, Isabel. Hindi ako aswang. Ngayon, naramdaman mo na kung paano pag-usapan. Kutsain at husga ng ibang tao. Lahat ng ginagawa mo sa amin, babalik sa'yo. Sa inyong lahat! Tumingin ako kay Carlo nang iabot niya sa akin ang isang baso ng tubig. Naroon na kami sa loob ng studio at naikwento ko na sa kanya ang lahat ng nangyari. Matapos ang komprontasyon ko kay Aning, ay mabilis siyang tumakbo paalis. Nakita ko na binato siya ng asin ng ibang tao. Lahat ng ginawa sa amin ni Lola ng mga tao ay ginawa sa kanya. May ilang sumubok na kausapin ako at ngumiti na parang walang nangyari. Sila ang mga taong unang nanghusga at nangutya sa amin. Hindi ako nagpaka-plastic. Tinalikuran ko siya sa halip na ngumiti at makipag-usap. Nabusog ka ba sa kinain natin? Oo, salamat. Pasensya ka na ulit sa nangyari kanina. Wala yun. Naiintindihan ko. Kahit sino naman siguro sa kalagayan mo eh. Sorry kung wala ako sa tabi mo kanina. Okay lang yon. Kaya ko naman ang sarili ko. Pero hindi ko kayang ginagawa ni Lola Carlo. Hindi ako kasing bait niya. Mas okay na ganyan ka. Palaban. Ngayon, alam na nila na hindi sila pwedeng magloko sa'yo. Dahil alam nila na lalaban ka. Huwag mo nang isipin si Aning. Siguro naman ngayon, magtatanda na siya. Ano, uwi na tayo? Sige. Isabel, may itatanong pala ako sa'yo. Sige, ano yan? Libre naman ang schedule mo sa Sabado ng hapon, di ba? May gagawin ka ba nun? Wala naman, bakit? Pwede ba katang maimbitahan? Labas tayo, date. Date? Niyayaya mo ako mag-date? Oo, sana. Huwag kang mag-alala. Pinagpaalam na kita kay Lola Esmeralda. At pumayag naman siya. Sige. Close na po ka... Mi? Ano pong kailangan nyo? Ihingi sana ako ng tulong sa inyo para kunan ng larawan yung kaibigan ko. Sarado na kami, sir. Bukas na lang po kayo bumalik. Paalis na lang po kami. Napakunot noo ako nang matitigan ang mukha nito. Siya ang lalaking nakabangga sa akin noong fiesta at nagalit pa sa akin. Siya rin ang lalaking nagbanta na papatayin ako. Doon biglang rumihistro sa isip ko ang lahat. Ang height ng lalaking ito, ang timbre ng kanyang boses, higit sa lahat ay ang mukha niya na may lapnos na parang binuhusan ng asido. Naalala ko bigla ang unang engkwentro ko sa aswang. Sinabuyan ko siya ng tubig na may halong mga pangontra sa aswang at mabisang orasyon. Kapag dumikit yon sa balat ng aswang, ay malalapnos ang kanilang balat. At ganon ang magiging itsura gaya ng sa mukha ng lalaki. Bigla kong tinulak si Carlo nang makitang umangat ang kamay ng lalaki. Kaya sa halip na siya ang maabot ay ako ang sinunggaban niya sa leeg at sinakal. Kasabay nito ay tuluyang nagbago ng anyo ito at naging aswang. Carlo! Ngayong gabi ay sisiguraduhin kong mamamatay ka. Wag! Isabel! Itawan mo siya! Ilang beses mo na sinubukan. Pero ni minsan hindi ka nagtagumpay. Kung ganoon, panoorin mo kung paano kita unti-unting patayin! Mula sa loob ay hinila ko ng aswang saka ako hinagis. Bumagsak ako sa ibabaw ng kotse ni Carlo saka gumulong at tuluyang nahulog. Hindi ako makagalaw sa sakit ng katawan ko. Nanghihina
Pero pilit akong kumilos. Wala akong armas na kahit na ano na mga sandaling yon. At gayon din si Carlo. Maya-maya ay sunod na humagi sa gitna ng kalsada si Carlo. Sinubukan kong gumapang palayo, pero sa isang iglap ay naroon na sa paanan ko ang aswang. Isabel! Carlo, tumakbo ka na. Sige na. Hindi kita iiwan. Matapang lang kayong dalawa kapag may armas. Ngayon, tingnan ko ang tapang nyo! Hindi ka magtatagumpay. Walang demonyong na naiglaban sa kabutihan. Narinig ko na yung linya na yan. Pero hanggang ngayon, ay mas nananaig pa rin ako. Gusto mong sabihin ko sa'yo kung anong nalalaman ko? Inutusan lang ako para patayin kayong maglola. Isang taong matagal nang naghihintay na gawin ng kanyang paghihiganti. Sino? Sayang, hindi mo na malalaman dahil sa susunod na pagdilat mo ng mata ay nasa kabilang buhay ka na. Doon ka sa impyerno kung saan ka nababagay. Walang hiya kang pari ka. Nice shot, Father. Asintado ka. Napalingon kami nang marinig ang pumapalakpak na yon. Mula sa loob ng tindahan ay lumabas si Liway. Tumatawa habang patuloy na pumapalakpak. Natumba ang aswang na walang buhay matapos saksakin ni Father Isidro ng sibat mula sa likod. Tinamaan ang puso nito na siyang tuluyang pumatay dito. Doon ko palang nakita na nasa likod si Lola. Nang humarap si Father kay Liway, nagulat kami nang bigla siyang naglabas ng patalim at sinaksak sa tiyan ang pari. Nanlaki ang mga mata ko nang sunod na nilapitan si Lola. Bago pa kami makakilos ni Carlo, ay agad niyang sinakal si Lola gamit ang braso, sabay saksak ng mariin sa kanyang dibdib. Wag! Hayop ka! Isabel, apo ko. Lola Esmeralda! Papatayin kita, Liway! Bakit? Masakit bang makita na unti-unti namamatay ang mahal mo sa buhay? Sino ka ba? Anong kasalanan namin sa'yo? Malaki! Malaking malaki! Dahil sa lola mo, ay namatay ang mga magulang ko! Ano? Paano nangyari yun? Naalala ko na. Ikaw ang anak na mag-asawang Domeng at Iska. Gaya ka rin amin, Liway. Ikaw ay may dugong aswang at may lahi kayong mangkukulam. Ipinaghihiganti mo ang nanay mong mangkukulam na pinatay ko. At ang aswang mong ama na ako rin ang pumatay. Mabuti naman at matalas pa rin ang memorya mo, tanda. Ngayon, dumating na ang oras ng paniningil ko! At anong pinaghihiganti mo? Ang nanay mong pumapatay ng tao gamit ang pangungulam niya. Ang tatay mong pumapatay at kumakain ng mga tao. Iyon ba? Pinigay ko lang ang hustisya sa mga naging biktima nila. Dahil sa iyo, ay naulila ko. Kinupkop ako ni Tio Samson ng isang aswang. Nagtiis ako sa pili ng hayop na yan. Napaulit-ulit akong pinagsamantalahan. Hanggang sa nasanay na lang ako. Pumayag akong asawahin niya. Basta ang kapalit ay patayin kayong maglola. Habang nagpapakasasa siya sa katawan ko, tinutupad niyang hiling ko. Ako rin ang nagpapatay sa anak mong si Edgar. Ako rin ang nagkalat sa mga tao tungkol sa totoong pagkatao niyo. At
Ako rin ang mangkukulam na nagkalat ng peste sa mga taniman at sakit sa mga bata dito. Para sa ganon, isipin ng mga tao na kayo ang malas. Ako rin ang nagpadala ng mensahe para makarating sa lola mo na narito sa bayan nito ang sagot para maalis ang sumpa ng pamilya nyo. Matagal ko kayong pinaghandaan. Inalam ko ang lahat sa buhay nyo. Ang bawat kilos nyo. At tama nga ako. Kumagat siya sa pain ko. Hindi ka makakatakas sa ginagawa mo! Liway, tama na. Sa ginawa mo, ay pinahamak mo lang ang sarili mo. Walang magandang naidudulot ang paghihigante. Humingi ka ng tawad sa Diyos. Huwag mong ipilit sa akin ang Diyos mo. Matagal na akong hindi naniniwala sa Kanya. At anong gagawin mo? Papatayin mo sila? Sige, subukan mong lumapit. Kung hindi lalong mapapadali ang buhay ng matandang to. Dahil nakialam kayo ni Father Isidro, kaya kasama kayong mamamatay ng maglolang ito. Siya nga pala, Carlo. Ako rin pala ang nagpapatay kay Nikki. Hayop ka! Bakit? Dahil nalaman niyang lihim ko na isa akong mangkukulam at may lahi kaming aswang. Walang pwedeng makaalam nito. Kaya pinapatay ko siya kay Tio Samson. Magpasalamat ka dahil binuhay pa kita. Demonyo kang babae ka! Wala kang kasing sama! Oh! Bakit ka galit na galit? Sige ka. Baka masaktan si Isabel. Hindi ba dapat magpasalamat ka sa akin, Isabel? Kung hindi ko pinatay ang pakialamerang Nikki na yon, hindi mo makikilala si Carlo. Pagbabayaran mo lahat ng kasalanan mo! Subukan mong lumapit! Hinagis ni Liway ang patalim. Sabay bunot ng baril mula sa likod at tinutok yon kay Carlo at Father Isidro. Umatras ito at tinulak si Lola, kaya sumubsob siya sa simento. Sa bawat atras ni Liway ay siyang hakbang palapit ng dalawa. Samantala, mabilis akong gumapang palapit kay Lola. Umiiyak na hinawakan ko ang dibdib niya para pigilan ang lalong pag-agos ng dugo mula sa kanyang sugat. Liway, ibaba mo yung baril at sumuko ka na. Hindi ako susuko! Lumayo kayong dalawa! Wala ka nang pupuntahan! Papatayin ko kayo! Mula sa likod ng isang kotse ay biglang lumabas si Aning at Dino. Pinukpok ni Aning ng malakas ang ulo ni Liway gamit ang takip ng kaldero. Pagkatapos ay bigla itong sinunggaban ni Dino mula sa likod. Doon na naglabasan ang mga tao at tinulungan ang dalawa kay Liway na nagwawala at pumipiglas. Bitawan niyo ako! Mga hayop kayo! Pakawalan niyo ako! Tumawag kayo ng pulis. Carlo, si Lola! Apo, agsupa. Tama na po, Lola. Matagal na tayong pinalayan ng Panginoon sa sumpa na yun. Naniniwala ako na sa henerasyon mo pa lang putol na yung sumpa. Matagal ang dininig ng Diyos ang panalangin mo, Lola. Hindi na tayo aswang. Palaya na tayo. Kailangan mabuhay ka dahil ngayon. Ang sarili mo naman ang asikasuhin mo. Tama na yung paghanap mo ng solusyon sa problema matagal nang inayos ng Diyos. Lola, palayain mo na ang sarili mo sa nakaraan at takot. Okay na tayo. Hindi niyo tayo pinabayaan, Lola. Dino, buksan mo ang pinto ng kotse. Tapos isakay natin si Lola at Father Isidro. Sa awa ng Diyos ay nakaligtas si Lola. Ayon sa doktor, ay malalim man ang natamo niyang saksak pero wala naman daw tinamaan na vital organ.
Habang kausap ni Lola ang mga pulis para sa isasampang kaso laban kay Liway, natigilan ako nang dumating doon si Aning at nahihiyang lumapit sa akin. Isabel, sorry sa lahat ng sinabi ko. Hindi ko naman gusto na sabihin lahat yon. Napilitan lang ako. Anong ibig mo sabihin? Si Liway ang nag-utos sa akin na ipakalat ko sa buong bayan na aswang daw kayo. Siya ang nagplanta sa akin doon sa lugar na inatake ng aswang yung babae. Nandoon kami habang nilalabanan ni Father Isidro yung aswang. Ang totoo, hindi ko nakalimutan na kayo ang tumulong sa akin. Paano ako makakalimutan ng mga taong nagligtas sa buhay ko? Utos kasi ni Liway na tumanggi daw ako. Siya ang nagturo ng mga sasabihin ko para sadyang marinig mo. Alam mo ba, nung araw na kinuyog kayo ng lola mo ng mga tao, tawa siya ng tawa nung umuwi sa kanila. Matagal na niya kayong pinaglalaroan. Hindi lang ako makatanggi sa kanya dahil natatakot ako na baka kulamin niya ako. Nakita niyo naman yung bahay niya, diba? Puno ng pictures ng angkan niyo. Mabagsik siyang mangkukulam at namana niya yun sa nanay niya. Marami na siyang napatay sa kulam. Ang plano niya, kapag daw hindi kayo napatay ng tiyuhin niyang aswang, papatayin niya kayo sa kulam. Wala na yatang kaluluwa ang babaeng yun. Sorry ulit sa mga nangyari. Pasensya ka na rin sa mga sinabi ko at kung nasaktan mang kita. Wala yun. Naiintindihan ko. So, paano? Friends? Friends, Mag-iisang taon na ang nakalipas. Mula nang magkaalaman ng totoo, ay nagdesisyon kami ni Lola na hindi na umalis pa sa bayan na yon at doon na permanenteng manirahan. Kaya nagpaalam ako sa parents ko at nangako na dadalaw na lang sa kanila sa Maynila. Mula nang mangyari yon, ay huminto na rin si Lola sa paghahanap ng solusyon sa sumpa daw ng pamilya namin. Sa halip, ay naging abala siya sa panggagamot na mga may sakit at mga nakulam. Kaya naisip ni Carlo at Dino na magtayo ng kubo sa likod bahay namin para doon siya manggamot. Habang kami naman ni Carlo, makalipas ang 4 na buwan niyang panliligaw sa akin, ay sinagot ko na siya. Love? Nandito ako sa kusina. Oh, kamusta yung shoot niyo? Okay naman. Buti nga maagang natapos eh. Nasaan si Lola? Ayun, nasa kubo sa likod. May ginagamot pa. Pakis nga. Namiss kita eh. Ang sarap naman. Isa pa nga. Hey, baka makakita tayo ni Lola. Wala pa siya oh. Sige na. Okay na, mamaya ulit. Nga pala, ready na ba ang mga gamit mo para sa pagluwas natin ng Maynila? Oo, kaso kinakabahan ako eh. Sino ba? Kahit ako. Pero mabait naman ang parents ko eh. Ganon din ang parents ko. Alam ko na magugustuhan kanila. Love, okay ka na ba ngayon? Masaya ka na? Oo, masayang masaya. Dahil ngayon hindi na nag-iisip si Lola tungkol sa sumpa. Naipaliwanag ko na sa kanya ng mabuti na tao kami at hindi mangyayaring kinatatakutan niya. Ako, 10 ng mga apo niya ay hindi magiging aswang na papatay at kakain ng tao. Mabuti naman kung ganon. Deserve ni Lola ng tahimik na buhay. Pahinga ka na muna doon sa sala. Mamaya na. Payakap muna. Mula nang mahuli si Liway ay tuluyan na siyang nakulong at hindi na nakalaya pa. Habang kami naman ay kusang tinanggap ng mga tao sa bayan namin. Unti-unting nawala ang takot at panghuhusga sa amin ng mga tao. Kami naman ni Carlo ay nagpakasal makalipas ang 3 taon at ngayon nga ay may 2 anak na. Ang pangyayaring yon sa buhay ko ang nagturo sa akin na may mga bagay na minsan kahit anong hanap natin ng solusyon parang hindi mo nakikita, parang walang pag-asa. But once you let go and let God, that's when a miracle happens. Minsan nga hanap tayo ng sagot sa problema. Ang hindi natin alam ay nasa harap na natin ang sagot. Masyado lang tayong nabubulag sa mga tradisyonal na paniniwala at doon tayo naghahanap ng solusyon. Pero ang totoo,
Naghihintay lang ang Panginoon na lumapit tayo sa Kanya at humiling. Dahil naniniwala ako na ang sumpa sa pamilya namin na pinaniniwalaan ni Lola ay matagal nang nawala. Matagal na kaming pinalaya ng Diyos sa madilim na nakaraan. Wala nang aswang. Lahat ay payapa. Kaya kami ngayon sa bagong henerasyon ng pamilya namin ay tuluyang nabubuhay ng tahimik at normal. At lahat yon ay dahil sinagot ng Diyos ang taimtim na dasal ni Lola Esmeralda. Ang sabi nga sa Matthew 21:22, "And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith." Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Nagmamahal, Isabel.